Ito po yung ginawa nating incubator para sa ating Rhode Island chicks. Ito may thermostat, may bulb, gawa sa lumang nature spring. Yan. Sa ilalim may nakalagay na lalagyan ng screen. Yan, may screen sa ilalim. Para maglalagay na lang tayo ng tubig sa ilalim at wala nang yung mga baso-baso pa. Ayan. Thank you.